Rush siya ta. Tara! 249! Huhurutin niyo ang kalaban. Yeah. Sama ka sa huhurutin ng kalaban eh. So, saan tayo nanaog? Dito na tayo? Dito lang pala. Saan tayo nanaog, ha? Dito na tao. Tara. Ay. Wala. Saan tayo adto? Sa... Wala, ba't di Tatlo. mapindot? Malay. Ano to? Ba't walang... Mag-tab ka, tab. Saan tayo Or map. Map. Ayun. Map. Ano ba naman yan? Ayusin nila naman, Rose. MM din F. Okay na. Bag lang talaga yan. Nakakainis. Ikaw, tai. Oh, meron din. Sa akin yan, Min. Oh my god, I don't have any weapon. Nasa baba nyo, sa left side na bahay. Saan? Sa wala na bahay? Sa wala. Nasa babaw. Nasa ibabaw. Ayun, pinatay ng Jason Gaming. May ikaw din na. Wait, may kalaban ka dyan. You have the enemy min? Meron May kalaban dito sa west. Saan? Saang pantalan? Patay na si... Patay na siya, Min. Pinatay ko. What the heck pinatay nangyari dito? Bot yun. Ayun, may kalaban ka dyan. Hoy! Jason Gaming! No! Tabangi ka dyan. Aming. Ayun, pinatay ni Jason Gaming. I will loot the, the memeing. Magkalaban pa tayo. Ha? Pero joke, bro. May kalaban na no sa east 120. Patayin mo, Wig. Bot. Ba't parang nag-18 ako? Ano to? Ang weird. Nag-hit. Ano? Ano ginagawa niya? Ganyan na. What is the happen? Tumayan oh. Tumayan. Oh, yan. Yung diamond something. Meow daw, meow. Oh, kunin mo yung diamond swig. 150 star. Ayan. Tapos, Bumili ka ng ng times 10. 1 kilong bigas. okay. Oh, bili ka ng 1 kilo bigas. Ilong bigas. Sino kasama ko Tagalog? Si Wig yan, guys. Amin. Manager ng charot. Diyos. Ay. Manager ng isang branch ng Julie's Bake Shop, guys. Sige. At saka si Jude, yung nag-Tagalog na Bisaya sa manager ng Just Burger. Manager na ko ng Bislog. Bislogs, pandesal. Combination. Kung meron ka nito, talo ka. Pag kumain ka nito, talo ka lagi. So Lumupad. good luck sa'yo. Lumupad yung yung bike. Ayun. May contrast sa doon. Saan? Sa yun. Eh no, sa napatay. Ayun, Tara. Mag-drive tayo doon, tara. Saan yung bike mo, Wig? Nilalakad lang ako. Iyan. Wig. Go, may tumitira. Aray! Diyan, wag Aray! dyan. Aray! Wag dyan. Wag dyan! May kiliti. May kiliti Asa ba yun? ako Asa ba yun? dyan. Asa ba yun? Yan o! Yo, umambak sa open! Umambak ng open. Ayun, nasa ubus. Patay. Ayun o, meron pa. Yan lang, kunin ko yung tuk-tuk. 105. Yo, Jeff! What's up? Ayaw mo, sabay na mo guys. Hindi may ganahan na. Ayun, giniigo ko. Eh, tumatama to. Wala akong sight.
Tara, tara, tara. Sumakay kayo. Psst, wig. Psst, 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 psst. Wig! Jad! May tao sa open, may tao sa open. Jad! Psst, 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 Wala, uy. psst. Jericho, conception, hello! Lala, magra-rush sila. Tara, tak-tak versus tak-tak. Eto na. Tak. Oh! Dua, uy! Dito, mama. Oh, crash gear. Oh, boom! At talo ka, pre! Oh, Talo ka, pre. oh let's Punta go! ka dito, pre. Where are you go? Oh! Nandito kami, pre. Wow! Lagi nahihilo ako. Sana mali. Uy, pre, punta ka dito. Pupusa ka na ng gas! Lagot ka sa amin! Wow! Wow! Uy! Uy! Meron pa, May meron pa. bumabaril doon sa kabila! Hoy! Barilin Hoy, nyo, umalis na kayo Sa dyan. kabila, sa kabila. Umalis na kayo dyan. Hoy, punta kayo ng bahay. Kasi ang open nyo. Teka lang. Hoy! Hop! Nakapasok! Hoy! What? Nasa likod! Nako! Nasa taas ng ano. Oh my God. Nasa 3-story wig. Masaya na sana ako eh. Nakapasok na ako. Nasa likod pala. Talaga yung mga... Ayun, Nice, kawan. dinadown ko. Alam mo yung word na dinadown? Tinawag. Jude! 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 Ay. Jude! Sup, Jeff? Kailangan mo akong hikapin. Hikapin mo ako. Paadto na ako dyan. Bislog Mike for the win. Adrian, what's up? Bislog Ayun. for the win. Napatay ko yung nasa balay. Ako po! Sayang si Wig. Remember me. I remember Though you. I have to say goodbye. Remember me. Si scope ni mo, Jod. Hello, Oh, thanks, Jod! Ning-rush na sila, Jod! Remember. Nice one! Nice Uy, one! thank you for Ayan giving us scope. Do not Scope, scope. kill some has some bursting Wala blockers, ha? scope. What the nani? Taga-cheer lang ako guys ha. Oh, Remember me. remember me! Mas maganda Kapag- pupunta tayo ng ano. Pupunta tayo ng 3-story, Jason. Distract ko lang to. Sige, papunta na ako ng 3-story, ha? Papunta na ako, men. Diyan ka lang, men. Sa harap, men. Da, headshot. So, na-headshot Tara, na tara, yun. tara, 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 tara. Papunta na ako ng 3-story, men. Wala ako dyan. May sama, eh. Wala akong scope eh. Mahirap Baka may palisod. scope dito sa babaw. Pupuntahan ko dito sa babaw. Alam mo yun. Oh, Clutch Gaming. Baka pila ko, Jod. Sige, bababack up ako sa'yo. Men, may time set ako dito, men. Pupunta ka na nice. dito. May isar silencer pa ako, men. Sige, sige. Punta ka dito. Ay, wait lang, men. Ang dami naman, men. Remember. Ako na lang Oh pupunta. my God, dami kong loot. Dami kong loot. Bakapi ko. Nadagadagan ko. Bakapi ko. Cover fire. Oh. Ayun sa right side mo, sabon. Right side, likod ng bahay, ng pink. Yan, nandyan. Wait, may motor, may motor. Sumilip siya dyan ha. Ayun o. Ayan na, nilatrack ka na dito. Oh, kininis ka. Ayan na. Ayun, Wala na, sumilip pa. Sumilip pa. May isa dun sa ano. Ayun. Meron pa, Nice. meron pa isa sa right side. Wait nga lang. Nasaan na yung Holo exit? power, holo power. Power. Hello pa. Ah, may nag-rush sa kanila. Okay. Asan times 8? Nandito. Knockdown. Nice! Kita mo yun, no?
Nakita mo yun? Aray ko, pre. Wag mo, di mo Aray nakita yun, ko, di mo pre. Di mo nakita yun. Aray ko, pre. Okay, dito na yung time set mo, pre, ha? Huwag ka nga siya. Ayun, yung armor ko na... Uy, aray ka. Saan ba yan? Tidog. Parang delicats dito, min. Delicats. Pupunta tayo ng loob. Remember me. Yung armor ko na Remember me. Son. Tanaw ra ko si Jude. naman. Patiasa na. Shout out! Hey, Bugs Velasco, shoutout sa'yo. Hello, Connie. Hello, Angelo. Jude, move ta. Ay. Parang na-feel ko yung pagpapatay ko. Chicken Biskot dinner, na, nagundra sa ubo, ay babaw nun. Nasa Ayala? Istorya lang. Agi lang. Galantaw na to. Palang tawa lang. Hi, I'm here. Grabe, nagulat ako. Yawan ako eh. Ay, gosh. Masas bobo. May kwatso na to. Nai-crate to, nai-crate. Migira sila, dali. Kuha tag crate, dali. Shoutout Kuya Weg, Naily Kim, shoutout sa'yo. Wig, naapa to imong kwan, Wig, imong Lamborghini. Lamborghini? Wala no eh. Wala na ba yung sa story nga ano nawal. Oo. Balik. Oh my god eh. Tara, Jud. Baho bata. Wait, Choy. Wala na diyaw eh. Isit og ngalan, bay. Oo, bata. Sa mukha to eh. Kakagog ngalan so amaw eh. Baho bata ar ginoon. Baho ri kang bataa ka. Into 4-9. Kani. Gusto ko nang mahurot yun yung kalaban eh. Oh, mahuhurot na kayo. Kaya lang. Ang kulang You know what I'm saying. Wa? Wala. Looted. Ay. Rush siya ta. Tara! Into 4-9! Ano Luya! nangyari sa inyo, ha? Luya, pagkapatay nila ka ng mid-air nga pagkabungkag sa car mo. Babaw okay ba? Oy, grabe yung katawa eh. Invisible lagi si... Oh, invisible dito si Jude. Di ko alam bakit. Sabag yan. Alam mo ba? Sa game yan, sa game. Alam niyo naman, Rosy's Life. Gulat pa kayo. Siyempre. Quality gaming! Quality. Tara, Ay, tara. bay! Kabulo mo itong PUBG Lite, bay? Oh, yes, bay. Oo, balong. Wala mo? Dito. Okay, Wala. Okay, daw ako. Lord 15. Share mo lang. Ayun, importi, no? Pinatay yun si Abni. Abani pala. Pinatay si Abani. Tara, papatayin natin yung nagpatay kay Abani. Ay, wala. 5, ano pala? 7 na lang pala. Ayun, nandito. Eh, sarap. Tara, sa likod na. Son, sa likod rin. Ayun o, yan sa bato. Nice kawan. May nag-isip. Saan yan? Hindi ko alam. Nasa babaw. Pinatay ako. Asa nga babaw? I don't know, basta North? ibabaw. Oh, yan, nandyan lang. Yun. Pinatay ako. Ayun o, nakupo. Oh my god. Patayin mo yan. Nice Patayin mo one. yan. Patayin mo Napelsa, lahat. napelsa. Patayin mo lahat. Patayin mo yan. Please. Patayin mo yan. Patay na, gagi. Patayin na pala. Ay! Ba't po sinunog yun? Hindi ka lalabas! Papatayin ko yung kasama mo! Nasa kahoy! Ayun, nakadamage ka ng 48. Ay, nakaiisbal, min. What a clip, oh.
Lumabas ka dyan, kaibigan! Kung hindi ka lalabas dyan, mamamatay ka. Asa yung ulo? Asa yung ulo? Tara! Hello. Ulo! Oh! Hala! 2 left na lang tani, oh! Ulo! Player left. Na-headshot ka. Delayed ang damage. Ano yun? Oh my gosh. Oh my god. So guys, we're freezing right now. Ross, number 1? Hello? Remember me.